Yes tayo na eh. Sayo kiwi. Ito na. Wow! Sayo kiwi na ganang. Hindi na. Hala, ikarugtog yung ay. Nakalaro din naman eh. Kailangan nga parang. Ay, ako tayo kumyo ko na kami nagka. Hala, ikarugtog yun. Anjay, pangatan mo may bunday yung kakasangapon pa sa bukol. Bakit yung pwede mo batik? Kaya ba lang lumabas? Ingatan mo lang. Galan na lang. Wow! Wow! Wow!
Yan ay. Yan na. Ay, ay! Nay, napunlaw na kita. Yeah. How dare you? Yes,